What's up mga kapatid? Magandang umaga sa inyong lahat. Kaya mga kapatid, pahinga muna tayo dito sa sa Airona Tarlac. Mainit, saka naantok na ako. Mga kapatid, andito na ako sa bahay. Pasado na, kararating ko lang. What's up mga kapatid? Magandang umaga sa inyong lahat. Bibiyaya ko ulit sa Pangasinan kasi rest day ko. Kaya pag rest day ko kasi laging nasa Pangasinan ako, kaya bibiyaya tayo ngayon. Samahan niyo ako. Shout out nga rin pala sa mga kababayan ko din sa Pangasinan. Abangan nyo na lang ako dyan. Many minutes later. Okay mga kapatid, alis na ako. Biyaya na ako ng alis na yun. A few moments later. Mga kapatid, andito na ako sa Ginagawa mo? sa bahay. Alas 5 pasado na, kararating ko lang. Ito yung bahay namin . Kararating ko lang ngayon. The next day. What's up mga kapatid? Magandang hapon. Nandito kami ngayon sa Nueva Vizcaya. Masyal kami rito kasama ko asawa ko. Masyal kami ngayon. Pauwi na rin kami maya maya. So abangan nyo na lang kami.
dyan sa Pangasinan. A few moments later. Likod, ganit. Yan eh. Likod, di ba? Anak ko naman ako. Dai, baka 22 to siguro. Iya, may moto yan. Basta tumawag ko sa mata. Nangal kong bilday. Dami. Ay, so nangangatawan? Madi 1, 2. Bilday, nangangaw. 1, 2, 3. Kali umati yung may sombre ba? 1, 2, baka napauto ko pa sunod dyan. Ako mo bakasyon ma eh. Uri no ko ha. Ay, uray ka sa dyan. Google Pay. Double pay. Madida kahit agpa residente kas jay. Kailangan namin kompleto tao. Basta no dati yung okasyon. Madida kaya kailangan ka nung kakwa. Kailangan ka nakaintak amin nga tao. Kaya malam kawan. Agsubli kami to siguro na 20 daos. Tawag ko to laki din santinin no kan. Sakay ka. In na tayo, son. Well done. Sige, salamat. Sige nang. Kumapot dahil ta. Awan, ito mga largod dyan. Hindi. Ang ko nakungot. The truck ni. Kamain. Sige. Many minutes later. Ginagawa mo. Namimili kami ngayon mga kapatid ng casing ng cellphone. Andito pa rin kami sa Nueva Vizcaya ngayon. Pauwi na rin kami maya-maya. Tapos na yung mamili. One eternity later. One eternity later. Ayan mga kapatid, nandito na ako sa bahay. Ginagawa mo. Dito na kami. Kararating lang namin. Galing kami ng Nueva Vizcaya.
The next day. What's up mga kapatid? Magandang umaga sa inyong lahat. Ako'y pauwi na ng Maynila at natapos na ang ating rest day. Ganda po ng tanawin dito sa Tarlac. Mga tubo yan mga kapatid, mga tubo yan. Yan ang hawak ko. So mga kapatid, magkita-kita na lang tayo sa Maynila. Many minutes later. Tumigil ko na ako mga kapatid kasi ulan. Dito na ako sa Tarlac. Ilaw muna tayo kasi kuha pa na. Hindi malakas. Wala tayo sa ilalim ng mga asya. Liwanag kanina. Ulan dumilim na dito sa Tarlac. A few moments later. Dito tayo ulit at nagkape kasi dito na tayo sa Bamban Tarlac, boundary ng Mabalacat. Dito kasi ako minto pagka yung bibiyaya ko galing Pangasinan nagkakape. Ito nagkakape muna. Napatak-patak pa rin yung ambon dito. Update ko na lang kayo mga kapatid sa Maynila. Yan mga kapatid, nandito na ako sa bahay sa Manila. Pag nagustuhan ng aking video, huwag kalimutan i-like, i-share, at i-subscribe. Pag-iwit na rin ang notification.